Frank Sham Sham ikaya nga sumtim darolos. The Sham Sham na is sima Sham pa dia makat fako. Dia makat Europa we say gas lawn card. Gasland got bows into wood, na siya. Or makasama gina, sun gasland got in pa akfasya. Or na si mga akfasya. Or may eh, pasyan kulalak na sin may Seattle ka may slash viewer slash pen na ngayon pa na manas. Pataki gasland got. Tayo gasland got. Kung pinakan na may ako, awisi pa pala, dariti, pro na sin got, tram na sin got. Parang mas mayok si PMA ito. Pasyon ko lang si sa falle. Like oyawalan may ito. Nara, kita fulia gaslan got na euros. Kung malap na naman Frank kung siya kung liya na yung check din siya. Sabi ko din, kasen ko lolas na sin may lash ko of in Seattle. Ko viewers lash ko. Daging siya na, agin bela na Zoom, kumin akfas siya i-plan announcement na Facebook an nakatafas show na gemalut ito. Tapi yung gas lang, daging just ko, kung naman liwat, lash pa euros, pitli daging enal daw gas lang. Una first minute. Alright. Daging siya naging bela na Zoom. Lumalap. Kayo na suwas na kayo na suwas may kuyak walal friend and we got our shining yung okipes na yun. Kulaw na singkat ke mo lash kat alana bless na pay ke mana kayo kat palakin na mising fact lalo singi alana yok kano betari arang ke walalo singkak sa kingkat ke Facebook group la siya kay Facebook langkasing call. Kunogon mataw tar ng mante Leminister Alec Josiel siya kagakatayan na o sila albeash ketar nga posted missing Tuesday Rina ilosta ganito ko Honolulume Rina siya kagakatayan laltari natakoy ko siya ay Minister Skipper siya kagakatari akataya set nga siya kagakatari akataya siya siya na taos ta frete bagat tapano unless kumene na pesenry inene na si outlining cash kung ke kakakloman ilosa yana yung pain usot pe cash alalos ke napangan kanon week singan ke Facebook la siyan ni Sevelan ba siya kaya frete na taking Emerson Finanrino ba siya kaya tosta Fingos tako wili akatayangan finash kena silos main kan gasho kosi kosa kinakalim ye nga ba shock sette nangay kesa sette na silos sama matitawi mo long zito ko we fact la akatayalo man yun yung ke samosta na ke Facebook pangan Mars yun ko insi pa nakalwa ni kaksa flash na singkat nakolok min sa inyo nga siyam kun Luke longolakos mulyak lan lim Jesus tarila nagkipella ko Kaya tingin siya naglumalap ke may fakak singan na ingin na kita ako lang din fast na nag-program la siya 7:30 exactly na takin niya program la siya Monday doon sige Monday ngayon nga fast siya si Vesingan sa mo ngalia claim nga siyam kun pangan Luke John Saptalong ulan for singal ko siya na Tuesday tamal Frank ito ko fast siya insewo walo sila lalifong ita fumape naman naksingan ke ngay tuig singal ko at tamal Frank ito ko singal ya fine ni tolmol siyan na lemission liban na fact yung tokol tamal Frank nag-uniste yan Sam suk singalali ko tuig ke for singalako siya degin just ko ilet etafala siya ke for singal lime ko siya Fanyo na gilong ulian na tingin siya na ilet ako siya kun Luke longolakos ke Fred isette yan na fakalo siya ito ko na ke si Henry an sa mga tagal lumisilipan na bangay backlash na uya ko ngayon
guess na si met kuya ginge vinash Milos lola nagiplan na announcement maan metigat trash na met ngan tak Monday an. Tamal Liban, digin Driscoll, tamal Frank, digin ni Sena. Ash, masil luwola Euros metigat trash na medan. Finwan and Euros nga kifak announcement siya nga tinakalim niya. Okay. Nas might Mars siya daw ko might lash ke en gatash waya. Good Friday we siya yak fash ke Friday. Narangalong si Red up siya invitation na si host Friday au eat George nakmanasta ko ni ke Kent Lutheran Hall katayak fash Good Friday lash ke ikaw ay Friday. Kulomalap. Alright, digin sa nang Eh, gula. Tamil sirle. Tamal Frank? Te announcement si balak nga. Okay. Ngalong si pe, nga check mata, ala na par kiliyan casting call, sunga tugun nga isla. Ideas kan kid, how to reach this casting call, sin Okay. tamil lipa na. But we are long na ke read ngan. John long ulla cover Monday, Tuesday. Samsung the cover in full 1 week na. Luke el chamcham, oh yes, even angan ke, matan pa uluk. Naliata na tataf kan panganen silang itla linga wow kal me kattaka ako lam tanin siyas kattaka ako lam tanin siyas long ke eak fonde yak malutlut nga elanel sham to yak tamdel silang accept yela pangayatan excitement si marshu king allowing na ke makasin goal singa abanang ngalal kimela nganlan ka at ekes lam tanin siyas viewers inta ka insi ako lam na ke in receive nabanang kaksarin kat ke ako lam tanin siyas na gamilutkot na wow kikastan kat may takangay pahingan may ingan sila nga kitafila we announcement na kaywangan kulomalap Alright. Tamal Frank, gula gilia den lo minakkel emye. Aklinak pepiang yang asak masing wow. Tuon yung bagay sa amin gawin el kumte kon show na gilvangan kumte ki bukal Yeah. son sapta longol funny aksafiot sapta singan dek yes sam sa kongan naman liban degin just ko degin siya ram gi siya sam dek si aksafiot na tingin siya na bandal tingin siya na lem na luklong lakos singan nga tamal frang ito gani ki son longol singan kal banga master gina nga mo taman liban as tingin just ko as ma euros una okay gila na malap kating kat ako lang din fast na nag may na actual last time singing ano ano was